Titingnan lang natin yung tunog ng makina niya. Ayan, delayed yung timing eh. May puke eh. Pag arangkada mo, upo muna yan. Wala na kasi mga cam mo, mga kulit para kaya maingay. Yan, tingnan mo yung tunog niyan ha, nakikita natin yung tunog niyan. Sige nga, sige nga, paandar mo nga. Ah? Ano na? Ay, mamaya bubuhayin natin yun. Wala namang, sige lang, hayaan mo lang kasi napuno ng gas yun eh. Sige. Tingnan mo. Wala siyang singaw eh. Wala siyang higop. Wala rin ko rin yan. Oo. Tingnan mo katulad pa kanina to ha. Wala nang piyok yan, subukan mo ron. Hindi na pumipiyok yan, yung katulad kaninang parang hinahagok. Tingnan mo, i-rib mo ron. Sa loob. Tingnan mo kung humahagok pa. Painitin na lang natin yan. Tingnan mo kung may hagok pa yan. Sige, rib. Magwawala na ngayon dyan. Magwawala na ngayon to dyan. Takatin mo, tahimik na nung makina. Tahimik na nung makina, wala na lagapak. Tutuning lang natin. Yun yung hinahanap ko kaninang hindi ko makita, kaya tinisting ko ngayon. Ito yung plunger niya. Pagka nag-rib ka, nagpa-pump siya, doon lalabas yun. Tutuning na lang natin yun. Tatanggalin mo na. Painitin mo na. Tanggal na pre, na virgin. Tatanggalin. Ano na balita? Ha? Kumakadyot-kadyot. Ha? Ibig sabihin, may problema. Sige nga. Hindi, sakay ka. Ikot natin. May palo. Tayo na, may ano to, may Release. mayroong ano, malibog. Meron kada na kumakadyot eh. Ayun eh. Sige. Yung kadyot-kadyot na yan sa ano na yan, sa kuryente na yan. Balik mo. Ganun. Pero yung nabubulunan, wala na. Wala na. Kadyot-kadyot naman ngayon pumalit. Saan ba yan? Mari sa kuryente yan. Kumakabyos. Sige nga ulit, diretso mo nga doon. Diyan mayroon dyan oh. Sir, patingin nga ulit nito. Okay. Ay, may kasama pala kayo. Yung asawa ko. Mainit dyan. Iba na yung makina niya, hindi na siya tuwi.
pinalitan. Oo, 4E na siya. Carb type. So, issue nito is anong issue nito? Timing lang ho siguro, saka yung tune up. Saka parang iba hatak niya eh. Hindi ko lang ho alam kung ano, clutch okay pa ho. Bala ko pa ho kasi palitan na rin ng clutch lining ko. Sige nga, pa-andoran nyo nga. Titignan natin. Ito ang luwag na ito. Hindi naman ako masama. Pero check ko yung lining nyo. Ito itong napapansin ko rito. Dapat pinagawa nyo ba yan? Yung support nyan? Oo, pinagawa ko. Ay hindi ho tama. Matigas ho. Tinan nyo yung makina nyo, yung sasakyan nyo mabibrate. Pinakalitan ko na ho ng ano yun, lahat. Pakilalim lahat. Hindi ito, hindi ho tama yan. Hindi maganda sa ano yan, sa katawan ng sasakyan. Pangalawa, ito po oh. Maluwag po yan oh. Maglalaro ito eh. Hindi maganda po yan. Hindi ka masikip. Mayroon hong play na ano yan, pagka may laro ang makina dyan. Minsan wala kayo naririnig na may lumalagotok pagka umarangkada kayo. Meron. Isa yan sa... Pinano ko ilalim niya, pati ilalim, yung ginagawang ano, goma. Hindi ho maganda yun. Matigas ho yun. Siguro kung pang ilalim pwede, pero para sa makina hindi ho advisable yan. Gulong yan eh. Hindi naman niya pinalitan to eh. Pinakakabitan ko lang ko yung ilalim lang, pinalagyan ko. Pero yan, original to. Oh, original pa yan, pati yung kabila, yung ilalim lang pinalagyan. Pero, ano pa rin eh. Yung vibrate nung ano mo, ramdam to sa loob to. Oh, malakas nga ako. Malakas yan. Siguro may problem. Titignan ho natin yan kasi hindi ako ano dyan eh. Hindi ako ayon dyan sa luwag na yan eh. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Hindi nahigpitan ho nung kita mo oh. Siguro naman ko nakakita. Nakanganga. Oh, nakanganga. Ayan, nakanganga po yan. Ayan, hindi ho tama yan. Nanganganga. Ayan o. Kaya mamaya pag dinak natin yan, gagalaw-galaw yan. So, hindi ho tama yan. Isa yan. Sa timing nyo naman, hindi naman ho masyadong problema, pero check ko yung clutch nyo ha. Sige, mamaya, titignan natin. May ano naman eh. Umikot na naman tayo. Mukhang si Mr. hindi masyadong harabas magmaneho, ano? Maingat. Tinan mo, wala ng piyok. Ano? Anong balita? Gumanda ba? Oh, kumanda na sir. Wala ng piyok. Wala na. Thank you. Nakita ko naman pag testing ko talagang bigay na bigay yung makina mo. Galit talaga eh. Oh, yung una na nagamit, di ba? Wala. Parang siyang hirap, hindi. Ngayon, lalo na nga sa rektahan nga ganyan. Baka magreklamo ka sa gas niyan. Malakas umubos ng gas. Dapat pala, Hindi, tama na yun. Kasi nga ang